Nakarating na malapit sa border ng Poland ang mga Pinoy na lumikas mula sa Kyiv sa Ukraine sa gitna ng lumalalang gulo roon. Sabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy sa isang video address, inaasahan daw nila na aatakihin na ng Russia ngayong gabi ang kanilang kabisera. Nakatutok si JP Soriano. Matapos ang isang buong araw na biyahe sakay ng bus, narating din ng 40 Pilipinong galing sa Kyiv ang Lviv na nasa western Ukraine, malapit sa border ng Poland. Kabilang sa kanila ang 2 sanggol at tauhan ng honorary consulate ng Pilipinas sa Ukraine. Kasama sila sa 181 na nagpalista para magpa-repatriate matapos ang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Pagdating sa Lviv, sinalubong sila ni Philippine Ambassador to Warsaw, Poland na si Lea Basinang-Ruiz. Sakop ng embahada natin sa Poland ang Ukraine. They will be billeted in a hotel while waiting, while being processed. And then until we can cross the border, we can bring them to Poland. Sasalubungin sila ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin na nasa Poland na ngayon. Nagpasalamat ang gobyerno ng Pilipinas sa gobyerno ng Poland dahil pumayag itong tanggapin ang iba't ibang lahi kahit walang visa. Patuloy ang ugnayan ng DFA sa mga Pilipinong nasa Ukraine na nagpalista na para sa repatriation. Mayroong Panamanian ship na pinasabog malapit sa Odessa sa Ukraine. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nakausap na ng Philippine Embassy in Ankara at Philippine Consulate General sa Istanbul ang Turkish na may-ari ng barko na Yasa Holding. Wala naman daw nasaktan sa lahat ng crew members, kabilang na ang 11 Pilipino. Nakausap na rin daw ng mga Pinoy crew member ang kanila mga kaanak. Wala pang mandatory repatriation sa ngayon sa Ukraine. Kapag nasa alert level 2 ang isang bansa, pinag-iingat na ng DFA ang mga Pilipino dahil sa banta sa seguridad sa lugar. Pero panawagan ng kagawaran sa lahat ng Pilipinong nasa Ukraine mag-abiso sa OFW Help Facebook page ng kanilang kinaroroonan ng lugar para alam kung saan sila hahanapin. Namataan din ang pagdating ng military convoy ng Russia. May 150 helicopters at land forces na nanggaling sa bansang Belarus na kabilang sa puwersa ng Russia. Ayon sa North Atlantic Treaty Organization o NATO, may 30,000 troops ang Russia na nananatili sa Belarus. Hindi pa klaro kung saan ipapadala ang mga ito. 20 milya ang layo ng Belarus sa Ukraine. May 2 panibagong dumagdag sa mga nasawi sa Ukraine. Mga tauhan sila ng isang paaralang tinamaan ng shell mula sa tangke na pinaniniwala ang galing sa Ukrainian Armed Forces. Ang ilang lumikas dahil sa mga sunod-sunod na pag-atake na nanatili sa simbahan. Sabi naman ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na bukas sa negosasyon si Russian President Vladimir Putin para matigil ang gera. Pero si Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy ang tumanggi rito. Sabi ni Zelenskyy noong una, bukas siya sa negosasyon pero binawi niya ito kalaunan. Handa rin daw humarap sa NATO si Putin at itigil ang military operation kung resolbahin muna ng Ukraine ang kanilang security concerns. Patuloy naman ang pagbibigay ng sanctions ng Amerika sa Russia at pangakong suporta sa Ukraine kasama ang iba pang miyembro ng NATO. Malayo man ang gulo sa Pilipinas, may direktang epekto raw ang pakikialam ng Amerika sa gulo ng Ukraine at Russia. The military resources of the US is scarce. It's finite, right? So if you put those resources away from Southeast Asia, balancing China, and to balance the US, to balance Russia in Eastern Europe, then you would have less resources to protect the Philippines in Southeast Asia if in case China does something. No? And I think that this might be an opportunity for China to actually do something. Wala pang tugon ang Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay rito. Sa isang social media post, muling iginiit ni Defense Secretary Delfino Renzana na prioridad ng gobyerno ang kaligtasan ng mga Pilipino sa Ukraine. JP Soriano, nakatutok 24 Oras.